90.3 Energy FM. Pag ako mo sabing radyo, sabi mo Energy. I just would like to squeeze a greetings right now. Hi sir, nga pala kay Boss Monric Palad. Ta-travel siya ngayon papuntang La Union. Kasama daw si Rose Ann at si Sir Edelberto at Mrs. nila. Thank you very much Sir Monric Palad in regards to your family. At siyempre sa inyo lahat. Althea Paras, good morning Energy FM. Masamsamit Imelda Binluan. Hello Kuya Jay, pabati po kami dito sa may barangay Palyas. Sila Ezor, Lian, Melvin at sa asawa ko na si Satur. Good morning Imelda, thank you very much for tuning us in. Magandang umaga Metro Dagupan, magandang umaga Pangasinan, magandang umaga World. Kumusta ho kayong lahat mga kapangga? Welcome na naman po sa isa na namang edisyon ng programang Energy sa umaga ngayong araw po ng Tuesday, August 25, 2020. And we only have 6 days to go mga kaibigan, and we're nearing the month of September. Matadalaso, biruan na namin ngayon. Kahit sa bahay, lalong-lalo na kami dalawa ng misis ko pa pinag-usapan namin yung lalabas na si Jose Maricha. Ever I see boys and girls selling lanterns on the street. I remember the ball. I don't remember the feeling anymore. Anyways, mga kaibigan, wala na halong biro. Welcome na naman po kayo sa isa na namang edisyon ng programang Energy sa umaga. At ako nga po yung mga kasama nyo, 2 oras ang walang patid, mga musika at informasyon na kailangan nyo ngayong araw ng Miyerkules dahil yun naman po yung dapat. Okay? Mga relevant issues na maaari nyong gamitin sa inyong pang-araw-araw at mga informasyon na talaga naman pong kailangan natin. Ano po? Okay, para sa kalaman ng lahat, akin po parating binubungad ko ano nga pa yung napapanahon. Siyempre, yung bilang ng COVID-19 cases para sa ganun ay mabigyan ng babala yung mga matitigas ng ulo. Okay, unahin muna natin sa buong mundo. Sa buong mundo, mga kaibigan, umakyat na po sa mahigit 23,800,747 to be exact. Ang total po na akin po nakalap, wala po yan sa World Health Organization. So yan po ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa buong mundo. At nangunguna pa rin po sa bilang, mga kaibigan, ay ang bansang United States of America. So USA po mga kaibigan na po. At sa Pilipinas naman po kahapon, meron tayong confirmed cases. New, 4,686. Pumalo na ho tayo sa 194,252. Yan po yung bilang po dito ho sa ating pong bansa. Samantala, umabot naman po kahapon, natutuwa po tayo kahapon, nagkaroon tayo ng 3 recoveries pero meron tayong 6 na bagong kaso ng COVID-19 na naitala ho sa lalawigan po ng Pangasinan kahapon. So yun po yung update natin. At 5 ho yung kaso dyan ay mula ho sa bayan ng Mangaldan, isang 59 years old na babae, 29 years old na babae din, 35 years old din na lalaki naman, 40 years old na lalaki, 34 years old din na isang lalaki. Kasama dito ang 27 taong gulang mula naman po sa bayan po ng Sual. So yun po yung update natin sa Pangasinan. So matotal po nasa 334 ang kaso ng kumpirmado sa lalawigan kung saan 298 dito ay mula sa 44 na bayan at 3 syudad ng Pangasinan, habang 36 po ang mula naman po sa Dagupan City. Nakakatuwa naman po mga kaibigan, impresibo, very impressive ang ginagawa pong measures ng municipality of Dagupan sa pangunguna siyempre ng mayor natin dito sa Dagupan na si Mayor Brian Lim, kung bakit po nami-maintain po natin ito pong hindi naman po bumababa. Kasi actually po nagiging wala na hong galaw, no? For how many weeks na naman po? 36 lang po ang bilang yan. Ibig sabihin mga kaibigan, yung mga protocols na pinapatupad po dito sa Dagupan City, yung strict quarantine natin sa mga lugar na meron mang positibo, at the same time yung pag-treat, no? Pag-isolate na ginagawa sa mga nag-positive na patients, talaga na pong maayos pong kumbaga ho sa isang programa, nai-stage ito ng maayos. As a matter of fact, sa ating pong araw-araw na pagbiyahe po dito sa Dagupan City, nakikita natin mga kaibigan na talaga naman pong stricto na po yung mga natin, mga kapulisan natin.
Okay? Andiyan po sila sa mga checkpoint areas natin, mga boundaries. Sine-check po maigi yung mga labas-pasok. Kaya kudos po sa pamunuan po dito sa Dagupan City. Ano po? At sa iba rin pong bayan na nami-maintain po nila. Hindi ko na una na-mention yung iba po, pero nakikita naman natin yung kanilang ginagawang pag-iingat sa kanilang bayan. So congratulations po sa inyong lahat mga kapatid. Now, if you're planning to travel sa Dagupan City and if your plate numbers are ending with 3 and 4, please, huwag na ho niyong ituloy pa. Huwag niyo na pong ituloy para hindi na ho kayo matikitan pa dito. Ang bili niyo na ho ng bigas yan. Again, if your plate numbers are ending 3 and 4, yun po yung coding natin ngayon. So I'd like to say good morning sa lahat ng mga kapangga natin nakatutok ngayon sa kanilang mga tahanan, especially so our friends na galing pa ho sa mga malalayong lugar na nakatutok po sa ating Energy FM fan page. Unahin ko na po kay Perla Montemayor watching from Canada. Bioli Aberin. Good morning. Pabati po naman po ako na si Adrian Angelo Aberin from Bacayao Sur. Jake Steven Araya. Ako, Araya Shawarma na. Kami naman talaga Araya Shawarma, no? Kuya Jake, good morning. Hi, Jake. And Bien Trixie Agpuon. Good morning. Babati po na happy birthday na maganda naming pisa na si Daniel Padilla at na nagdaraos ng kanyang 16th birthday. Galing sa mga taong nagmamahal, Nagpuon family, Bersamin family, Iglesias family ng Karanglaan, Telbang Bayambang. Pakibati na rin po Jovita Padilla at Eusebio Agpuon na nagluluto ng handan habang nakikinig ng programa ng Energy FM. Kay Edna Miranda Lafuente, bati yung kami, Jadbon Lag Kalasyaw, ladang yan naman dudugal. Panalkal ko stress, pakiplay po yung may lobat, ano? Play po, lobat na ba? Salamat. Okay, Edna, hanapin natin yan. Top fan natin yan, top fan. Luke Miguel Fabia. Hi, Tito Grace. Mabati po dito sa Alitaya. Dito po kay Mama Lola Asilda at Papa Lolo Jaime. Ingat po lagi dito, Tito Grace. Luke Miguel. Sino itong si Luke Miguel? Jordan. Okay. Kamag-anak natin to eh. Okay. Thank you very much, Luke. Thank you very much for tuning us in. Kaninong anak ka, Luke? Anyways, regards na lang at syempre may nag-birthday pala dyan isang araw. Happy birthday kung sino ba yung nag-birthday dyan sa mga apo ni Auntie Acelda Fabia. It's 9:35 in the morning. You're still with Jay Uriles. Again, you can reach me at 0912-7825-884 at sa atin po ang mga text line 0955-976-34. Squeezing more of your favorite hits. Video hits. Makigreet nga po, avid listener nyo dito sa Parongking Ferrer family. Tunet, yung anak niya na ka-cute Kiana. Joy Ramos, Harvey Ferrer, tapos pakigreet po magbe-birthday ngayon si Eric Ferrer. Joan po ito, thank you, God bless. 90.3 Energy FM, we got a minute before the hour of 10. Let's say we're saying happy Energy FM listening ulit kay Mari Marlene Balanza. Yan. Pari Jay, kumusta? Pangga pa-play. Happy Energy FM listening sa inyong lahat dyan. Natalie Joyce Mendoza. Kuya Jay, pabati nga po kami dito sa Metro Cape Paint Center, Malasiki, na everyday po nakikinig ng Energy FM. Pabati na din po kay Papa Bembot na naglalaba, si Mama Mirna, bayaw kong si Benok at asawa kong si Cosme at baby twins namin, Kazel, Joyce, Jathea at Caitlin. Thank you, Kuya Jay. Thank you from Natalie Joyce Mendoza. Bien Trixie Agpuon, good morning. Pabati po, more power sa inyong program. God bless. Si Lerma Abulencia, may tanong siya sa akin eh. Good morning, Sir Jay. Tanong ko lang po, kung asa grocery store ka ba? Hindi po ako nasa grocery store, nasa Energy FM po ako. Ate Lerma, sorry ah. Kailangan ko po na... question. Sorry ha. Medyo, alam niyo na, hindi ako nakapagkape ngayon. Walang nagtitimpla ng kape ngayon eh. Tanong ko lang po ba, kung asa grocery store ka ba, kailangan pa ba mag-face shield, sir? I would highly suggest you should. Oo, kasi nasa loob ka ng grocery, tuwing mag-i-enter kayo mga kaibigan ng mga pamilihan. Okay, pupunta kayo ng palengke, pupunta kayo ng grocery, ay mas maigi po, wag na ho nating tanungin po kung kailangan po ng face shield.
na papasok. For your own protection na lang po. Okay, you wear it na lang po ng face shield. Okay, but there are some stores that or groceries, they don't mind at all wearing face shield. Okay, pero mas maigi na lang para sa protection mo dahil hindi mo namamalayan. Alam niyo, there is a study, kaya nga na sinasabi ko, I think it's like more than 7 times na mas higit pa nga na itinatouch mo unconsciously yung iyong face, yung iyong mata, ilong at bibig. So sa totoo lang, kahit nga ako hindi ko namamalayan, minsan napapatouch na lang ako sa aking sa aking ilong. Madalas po ganyan, napapagano na lang ako for whatever reason, feeling ko parang dumadapo. Ganon. Salamat ko, Jay. Tuwang-tuwa si Kambal. Salamat din. Okay, Josephine Garcia Monte. Kay Ate Lerma na nag-message siya. Ate Lerma Abolensya, mag-wear ka na lang. Kala ko kasi nagtatanong ka kung saan ka makakabili ng face shield. May kilala ko nagbebenta ng face shield. Oo, si Pari Bujay Sanggalang. Pari Bujay nag-post Anyways, alam niyo po mga kaibigan, somebody also would like to ask a question. Sir, pa-confirm lang po, may lumalabas sa Facebook kagabi, nabasa ko, sabi po, di na daw kailangan ng travel pass pag out ka ng province para iwas gastos. Okay, wala pa akong nakikita na posting regarding that pwede ka nang lumabas ng probinsya. Pero yung Trouble Authority na hindi na kailangan sa pagbiyahe sa loob at ng NCR o probinsya, na baka yun yung gusto mong sabihin. Kasi tinry ko siyang i-search kani-kanina lang. Yung travel pass hindi na kailangan. At mukhang may mga nagsishare akong kakilala. Tignan nyo ho yung date. It's June 8. Ulitin ko pa, June 8. Okay, June 8 pa po yan. So, ng date mo ngayon? August 25 na po, mga kaibigan. Okay? Minsan ho, wag lang ho yung basahin yung yung context. You should also check the dates. The person who posted it, if the person is reliable or if that page or that person is mapagkakatiwalaan. Kasi po may mga bogus na account. Akala nyo totoo, yun pala mga fake account lang yan, gawa lang. To create chaos. To hindi lang ho nananamantala para lalo pa silang kabahan, mag-instill ng takot sa isipan ng mga tao. So again, you try to check first yung integrity po nung account na yan. Okay? And also, best thing is to check kailan yung post na yun naging nai-post sa Facebook. Check yun muna, baka mamaya last year pa yan. May mga ganun even mga pictures di ba? Mga fake news talaga nagkalat. That's why we're here. Energy FM, all the media outlets are here, lalong-lalo ng mga kagaya namin, we're here to combat fake news. Hindi lahat po na nakikita nyo sa Facebook totoo. Kahit nga yung kachat mo, hindi totoo Diyos lang. Pag naman na masyadong it's June 8 pa ho yung posting na yun. Tignan nyo ho. Pero you may verify me, pwede mo ipadala yan para ma-double check ko para masigurado kung we're on the same page. If we're on the same page, i-post mo sa akin sa aking Facebook fan page para makita ko sino naman tong nag-text na to para malaman natin. Sige. Let me just squeeze more of the greetings sa ating text line. Kaya ito. Sarili naming text cellphone, hirap akong gamitin. Ewan ko, mahirap gamitin. Ayun. 9326 Yung last 4 digits na 9326. Pa-text lang, pa-forward lang sa aking Facebook fan page. Jay Oriles, Jayoriles. I-post mo dun para makita ko. Good morning, Kuya Jay. Galit ko lang po nakikinig dito sa may parungking Joel Ann Manggangana, si Christina Okutan. Joanne Biyay po to. Salamat sa iyo. Nabasa ko na to, Joanne. Salamat. Good morning, Kuya Jay. Pakibati naman po. Si Akiza May Soratos, birthday po niya ngayon, taga Barangay Coral, Mapandan. 10 years na po siya ngayon. Mami Sally niya to ng Lambayan, Mapandan. Salamat, Kuya Jay. More power to your program. Pa-play naman po nung ikaw ni Yang Constantino. Okay. Promote niyo po Ox na Ox Lechon, on and managed by Kagawad Ox La Portesa. Ox na Ox ang lechon, lalo pag matitikman ni Dan River.
At Jay Uriles yan ngayon, di ba, Ox? Jared Baldomero, good morning, Kuya Jerry, listening from Gagasangan, Santa Barbara. And Joel Camba, happy listening to my family, Patani, Pambig, Soriano, Quinto, and Natalie Joyce Mendoza. Salamat, Kuya Jay. Tuwang-tuwa yung kamal. Okay, nabasa natin. Pabati po na Baritaw, Manao, Kuya Jay, Josephine Garcia Monte. Pabati na rin po sa Araban, RD Baritaw, Manawag, Makmaksil sa radyo da sa bahay. Jared Baldomero, happy listening. Gagasangan, Santa Barbara. Pabati po Solis Family, Riverside, Mapandan, Magat Family ng Cruz, San Carlos. Thank you, Pangga. Video 1007. Videoke Hits ni Pangga with Kuya J. Energy FM News. Balitang Tartariwa. Tartariwan Balita. Tartariwan Balita, Manlalapod 90.3 Energy FM. Tartariwan Balita, Manlalapod 90.3 Energy FM. Magandang umaga, oras natin ngayon 16 minutes past the hour of 10 o'clock. This Energized Time Check was made possible by MX3 Coffee. MX3, palakasin ang resistensya. Iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. New Surf with Active Clean. Better puti at bango versus previous formulation. 550 lang. Pau de Arco Capsule. Myra Soap. Healthy white na, glowing skin pa. Myra Whitening Beauty Soap yan. Fundline Finance Corporation. Hear all here. To apply online, log on to facebook.com/Fundline Finance Corporation. Nest to Grow. Kumpletong Nutri-Chan para grow happy. Satellite, i-switch on ang saya. Dato Puti Oysterific Oyster Sauce. Ang sekretong pangpasarap. 5 piso lang. Sa ating tartariwang balita, hindi tinanggap ng Department of Education ang panukalan ng isang teachers group na nagpapatupad ng pass or fail grading system para sa distance learning ng school year 2020-2021. Sa isang virtual press briefing, sinabi ni Deputy USEC Diosdado San Antonio na pagpasya nila na pananatili ng umiral na numerical grading system matapos ang isinasago nilang focus group discussion sa kanilang mga field office kaugnay sa nasabing bansa. Binigyang diin din ni San Antonio na nangangailangan pa ng mga guro ng oras para mag-aral ng sistema at magpatupad ng mga adjustments sa pag-a-assess sa kanilang mga mag-aaral. Maliban dito, nahihirapan din ani ang mga estudyante na magtapos sa susunod na taon na makakakuha ng scholarships. Dahil sa pangunahing basihan ng aplikasyon nila ang kanilang mga grado. Samantala, sinabi namin ni Education Secretary Leonor Briones na ang paggamit ng non-numerical grading ay makakapekto raw sa performance ng bansa sa Program for International Student Assessment or PISA na student assessment ng mga 15 years old or 15 anyos na mga estudyante mula sa 79 na mga bansa na sinasago ng Economic Cooperation and Development o OECD. Sa resulta ng PESA noong 2018, pinakamababa sa 79 na bansa ang nakakuhang markahan ang mga Pilipinong mag-aaral sa reading comprehension or pag-intindi sa binabasa. Nakakakuha lamang kasi ng 340 puntos ang mga mag-aaral mula sa Pilipinas na kung saan mas mababa ito sa average na 487 points. Una rito, sinabi ng Alliance Concerned Teachers or ACT na kadalasang sinusukat ang class performance sa pamamagitan ng mga reports, group presentations, partisipasyon ng mga diskusyon sa klase at na hindi applicable sa distance learning. At yan po muna ang ating tartariwang balita sa oras na ito mula pa rin sa Bulwagang Pambalitaan ng 90.3 Energy FM Dagupan, Masamsamit. Magandang umaga po. Ito po si Christian E. Keiko, nagbabalita. Balitang Tartariwa. Tartariwan Balita. Tartariwan Balita, Manlalapod 90.3 Energy FM. Tartariwan Balita, Manlalapod 90.3 Energy FM.